paano mag-isip ng mga good content. You don't think kasi in terms of what hits. Sa ganito, when you're thinking of good content, you start to do what you want to do. Kahit anong hit yung pagluluto mo, if hindi ka naman marunong magluto, it doesn't make sense. So magsa-start ka sa skill set mo. Hindi ka pwedeng porket hit yung unboxing videos. Mag-unbox ka na din. Kung hindi ka mahilig sa tech or sa gamit in itself, hindi sincere. Kasi isa pa yun, ang hahanapin sa'yo ng audience, sincerity and expertise, kumbaga.